kada full throttle mo, sarang litro. Mga nag-picture kaya, tingnan mo yan. May bago ko pa lang yung bakal na hanip. Next year, mahiling mo bago naman yan. Bago mong mas mura. Marimahin mo itong manibilan itong sa marapagya. Ano daw pigahanap kang tao ngayon? Medyo mainit. Dapat yan. Paghaloy na ano, Dahil pwede sa traffic. traffic. Kulang makina eh. Mainit sa araw kanina. Doon kung may radiator siya, ay kaya. Sa angkas. Guard na ano, check yung budget. Wala kasi hindi makakuha. Magbabike ako. Pagpanghirit niya nagbabike niya ako. Lagi takot ako magbasahe. Iyo. Ang tabili dyan, pag nahil. Ay, man ka mo Ay, picture. may control pala. Ako, nonoy. Nagawa, di ko tabi ko. Pangit siya. Tapos may video pa. O paano yan? Grabe yung pagkaara ng tao ngayon. 50 pesos lang per ano. Tukaw. Kala ko yung highway. Kalmang kayo si Kagawad. Maharli na kita. Grabe ang harumal kang makina. Pati, ang kada full throttle mo, sarang litro. Hindi magparapakan natin si Manoy, mga anak kaya sa kanto nila. Hindi ko rin mapapil.